Ito ang panahon ngayon sa Kelowna. -22 degrees Celsius ang temperature, pero maaraw. Umaraw siya mga ka, that's good. Magdadrive tayo. Ano makita yung kalsada dahil nagpuntok na yung mga inipong kong snow. Shout out kay Jay Mendoza ng Nueva Ecija, sir. Yan na, oh. Kitang-kita yung downtown, no? Frozen lahat. Frozen City. Naglagay sila ng buhangin dito sa kalsada. Kaya maganda. That's good. Maganda pag may buhangin yung kalsada kasi kakapit yung gulong. Pag walang buhangin yan, daus-dus tayo pababa. Dahil ang tarik yan. Ang ganda, oh. Sumikat yung araw, oh. Kahit siguro magbilad ka dyan, hindi mo kakayanin yung lamig. So ang damit ko ngayon nakaka-that's good. Meron akong inner na thermal. Yun yung mainit yun, eh. Pero manipis. Tapos meron akong sweatshirt. Tapos meron akong jacket na pang -35. Kaya niya. Tapos naka-gloves din ako ngayon. Gloves ako ng kala mo pang boxing. Ayan, tirik ng araw. Kakaiba rin tong Kelowna, no? Dito na kami sa lilinisan ka, that's good. Kaso mas malamig na naman dito. -25. Ang kapal ng snow. Ang kapal ng snow driveway nila, yan, oh. -25 ang lamig. Dito tayo maglilinis.
Cute ng mga bahay. Yun, natapos na. Ganun lang, mga 2 hours. 2.5 hours. Two and a half o 3? Alam mo, nagtatago Na ako ganun doon sa yung CR snow. bag. Nagtatago ako doon sa CR bag. Ayun. Natapos din. Mga 3 oras kasama kwento. Masarap din kakwentuhan yung matanda. Malinis tong driveway nila eh. Oh. Ano to ang yung anong tawag no? Tama yung truck na may pang kaskas sa harap. Yung naglilinis na itong driveway. Pero ang kapal ng snow, no? Mas makapal dito sa kanila, tsaka mas malamig dito. That's good. Doon, ayan oh, ganyan oh. Ganyan yung nagkakaskas dito. Kaya ang bilis naman nung ang bilis nung sasakyan. Ayun oh, kaya hindi siya makakaliwa. Ayan, pababa. Daan tayo sa pharmacy muna. Tapos na yung linis, pauwi na tayo. Bili tayo ng gamot sa ubo, sipon. Oh. May mga pang-ubo, sipon. Wala silang lagundi. Bilya tayo, no? Tylenol o ano. Hindi ba yan? Cold and flu. Tylenol cold. Ito na lang. Tsaka sa Lonpas, yan. Ang sakit-sakit na likod. Oh. Nakabili na tayo ng para sa ubo. That's good. Ano lang naman yun? Yung alam mo na pag malamig, di ba? Inuubo ka. Yung ganun lang. Sobrang lamig. Minus 22. Doon sa pinanggalingan namin sa West Kelowna, minus 25. Mas malamig doon sa West Kelowna. Oh, ang lamig. Grabe. Gabi na mga ka-that's good, 7:30. May schedule kasi ako ngayon ng pag de-deliver 7:45, so subukan natin mag-deliver ngayon. Minus 19.5 degrees Celsius ang lamig ka-that's good. Pero feels like minus 22, mga ganun. Subukan nga natin tong lamig niya. Ang lamig. Sa downtown, yun yung maraming ilaw, doon tayo pupunta. Kasi nandito tayo sa bundok. Dito tayo nakatira sa bundok. Kita natin yung buong baba pag nandito. Pero dito maliwanag. Ayan. Pero yung kalsada nag-ice na. Oh, that's good. Ice yung dinadaanan natin, kaya hindi dumudulas yung kotse kasi yung ice nilalagyan niya ng buhangin. So kanina pagkatapos nating maglinis ng bahay kanina, kasi meron tayong nilinisang bahay kanina, umuwi muna tapos nagpahinga. Nakatulog ako mga ka-that's good. Mga 4 na oras yata yung tulog ko kanina. Sarap matulog, malamig eh. Tapos ngayong gabi, ayan, magde-deliver tayo. Gagamitin natin ngayon yung skip the dishes tsaka DoorDash.
pagsabayin natin. Lamig. Lumamig lalo mga that's good. Minus 23 na. Minus 23 degrees mga ka-that's good. Punta tayo sa gasolinahan, magkakarga tayo ng gas. Dito tayo mga ka-that's good. Karga muna tayo ng gas. Full tank natin bago tayo bumiyahe. Grabe. Nag-ice na oh. Tigas niyan. Tigas na ice na yung mga yan. Hirap nang tanggalin. Karga muna tayo. Kanan. 141.90. Gas mga ka-that's good. Pangalawang pick up, Wendy's. Mga ka-that's good. Grabe ang lamig. Hindi ko kayang tumagal sa labas ng kotse. Dito tayo sa Wendy's. Walang katao-tao yung Wendy's. Ay, ganun dito. Walang katao-taong paligid eh. No? Dito tayo. Thank you. Ayun. Kuha na natin. Mahirap palang mag-deliver pag malamig. Malamig ang panahon. Hindi ka makagalaw ng maayos. Dito ang deliver. Puro ice yung kalsada. Columbia Manor. Iwan lang daw natin sa lobby. Ayun, i-deliver na. Mahirap pala mag-deliver pag sobrang lamig. That's good. Hindi ka makapagpatakbo ng mabilis. So yung oras mo mabag. At dito labanan ng oras. Pag nagde-deliver ka, kailangan mabilis sana. Kaso ang takbo mo 40, 30. Wala. Yun, maghantay ulit tayo ng order. May pumasok. Ano to? Antico Pizza Napolitana. So, pick up natin yan mga ka-that's good, as i-deliver natin. So tayo downtown mga ka-that's good, pick up. Tapos ng snow rito. Takal din ng ice. Lamig. Pero ang ganda ng downtown, no? Sabi nga doon sa news baka magkaroon daw ng White Christmas. White Christmas, yung nag-i-snow na Christmas. Dito naman natin te-deliver yung pizza. Yung pinick up natin. Hindi ako makapag-video sa kalsada mga ka-that's good. Kasi wala yung camera woman ko eh. Si Mrs. yung camera woman. Siya yung taga-video pag nagda-drive ako. May video yung kalsada. Sa contactless. Lamig. Dito tayo magpipick up. 000. Triple O's.
Hi. Isang malamig tsaka isang mainit na bag. Collect order. Tapos ready to drive. Okay. Tapos may ano to, may note siya. Leave at the door sa Princess Road. Click mo yan para pumunta sa mapa. Starting route to 720 Princess Road. Proceed to Spa Road, then turn right. Okay, Springfield. Okay, sa Springfield. Springfield. Doon sa taas. May deliver na mga that's good. Nandito tayo sa bundok banda. Mga gubat-gubat. Mga puno na yan eh. Babalik tayo sa Lower Mission. Hindi na tayo magpipick up dito dahil malayo na. Doon tayo sa Lower, sa baba. Yung tambayan ko mga ka-that's good. So ginagawa natin tong delivery pagkatapos ng paglilinis ng bahay mga ka-that's good, yung mga kontrata nating bahay na nililinisan. Hindi naman nakakapagod, parang akala ko noon pag malamig yung panahon madali yung trabaho. Hindi pala mga ka-that's good. Mabilis kang mapagod pag malamig yung panahon. Yung paghinga mo kulang ka sa kinukulang sa oxygen. Kasi paglabas ko sa kotse, halimbawa dito sa kotse, pag lumalabas ako, yung may dadrop off ako na pagkain, mga 1 minute lang, mga wala pang 2 minutes, ang sakit na nung kamay ko. Kahit may guantes mga ka-that's good, kasi tatanggalin ko yung kamay ko sa guantes kasi nga kailangan mo pindot yung yung cellphone, di ba? Kintab nung kalsada ano yan ice na yan, matigas na. Ice lahat yan yung parking yan, ice. Pick up tayo ng pizza. Ang lamig. Ngayon naman problema, ang init naman sa kotse. Nagpapawisan ako. Ice yun, ang dulas dulas yun. Tapakan mo yan. Dito tayo sa Panago Pizza. Deliver naman natin ngayon itong pizza. Malapit lang ito mga ka-that's. Pag yung kotse matagal nang naka-on yung heater, okay na mga ka-that's, hindi ka na giniginaw. Pasok ka na sa loob ng kotse kahit hindi ka na naka-jacket dito sa loob ng kotse, mainit. Ang problema mo na lang pag lumabas ka, ang lamig, dumudulas yung gulong natin. Ayan, hindi niya makain.
i-deliveran natin. Grabe yung ice. Tumutunog-tunog ko pag nilalakaran. Ice lahat yan. Tapos kalsada. McDonald naman. McDonald ang pick up natin. Dito yung McDo na ang hirap mag-pick up. That's good. Dito sa Ratland. Kailangan mag-text ka pa. Sana sa bagay, skip kasi ito, mabilis lang to. Ganito dito sa McDo sa Ratland, that's good. 5 minutes na akong nag-aantay. Pero ang ano lang dito, i-text mo sila. Text mo yung order number, tapos magte-text sila pag okay na yung order. Tsaka ka palang pupunta dun sa pinto, dun yung pinto na yun. Bawal pumunta dun na mag-antay dun sa loob. So antayin natin. Ayun, nag-message na. Your order is ready. Please come pick it up. Pick up natin. Ready na daw. Pick up na natin. 4447. Nandyan na yun. Ayun, oh. 4447. Pick up, deliver na. Ganun lang. Doon tayo sa bundok magde-deliver ka, that's good, sa Black Mountain. Mas malamig na naman doon. Kasi dito sa Ratland, yan ang temperature, oh, minus 25. Tingnan natin mamaya doon kung anong temperature. Sa Black Mountain tayo. Yung bundok kasi kulay itim, kaya Black Mountain siya. Tapos wala siyang puno. Pag araw makita mo yung bundok, kulay itim talaga eh. Kaso ngayon hindi natin makikita yun na yung kulay niya kasi madilim gabi. Tayo lang tumatakbo ka, that's good, oh. Highway 33. Busy tong highway na to eh pag sa araw. Dahil sobrang lamig. Sabi na nga ba, lumalamig na, oh. Minus 26.5 na ka, that's good. Hindi pa tayo nakakarating dun sa Black Mountain. Paakyat pa lang tayo. Lalamig pa dun. Malamig dun eh. Pero okay na yung temperature sa kotse. Mainit na. Minus 27. That's good. Dito sa bundok. Black Mountain banda. Na-deliver na natin yung McDonald ka, that's good. Minus 27.5. Ito na yung pinakamataas kong temperature na naranasan. Tignan natin kung tataas pa. Mas malamig talaga dito sa bundok banda, mga ka-that's good. Pero baka uuwi na tayo dahil lumalamig masyado. Pag lumalamig kasi dumudulas yung kalsada, kaya uwi na rin ako. That's good. Tapos na yung araw. Bukas na naman ulit. Ayun, uwi na tayo mga ka-that's good. So ganun lang dito. Usually ganyan yung routine ko sa araw-araw. Halimbawa sa umaga,
meron akong isang trabaho sa umaga na ginagawa. Tapos naglilinis ng bahay, ganyan. Yung house cleaning business. Tapos pag mga bandang hapon na hanggang gabi, ito naman, nagda-drive ako. Skip tsaka DoorDash. Tapos naiikot ko yung buong Kilona. Alam ko na yung mga kabisado ko na yung mga street ng Kilona. Mga ka-that's good. Yun ang maganda rito kasi sa Canada. Madami kang trabaho na pwedeng gawin. So hindi ka mauubusan. Kumbaga bahala ka, kumbaga kung gusto mo o hindi na magtrabaho, okay lang. Walang pakialamanan. Kung gusto mong ubusin yung maghapon sa trabaho, okay lang. 4 na oras yung una mong trabaho, tapos 4 na oras ka ulit, tapos 4 na oras ka ulit, okay lang, ganun. Kasi dito yung mga karamihan ng trabaho binabayaran ka per oras. Ako naman kasi mga ka-that's good, wala akong pinapasukang trabaho. So yung paglilinis ko ng bahay, mga kontrata yun, ka-that's good. So per job tawag nila doon. Kumbaga sa Pilipinas per project, ganyan ang kontrata. Tapos pipirmahan kayo ng kontrata no may-ari ng bahay kung every week mo bang lilinisan yung bahay, or every 2 weeks, or every month, ganun. Tapos yung pinag-usapan yung mga araw ng paglilinis, ano na yun, automatic na yun yung punta mo na araw ng paglilinis. Pag di mo napuntahan yun mga ka-that's good, sa halip na ikaw yung babayaran ikaw yung magbabayad. Kaya kung halimbawa hindi ka makakapunta dun sa araw ng paglilinis na pinag-usapan nyo, kailangan tumawag ka o magsabi ka sa kanila para ma-reschedule, ganun. Tapos sabihin mo yung reason kung bakit, ganun. Tapos itong pagde-deliver naman ng sa Skip tsaka DoorDash, yung pagde-deliver ko rito, contractor din ako rito. Hindi ako binabayaran dito ng per hour, that's good. Binabayaran ako dito per delivery. Yung per delivery naman depende sa layo ng delivery, ganyan. Tsaka depende rin sa tip nung umorder ng pagkain. Kumbaga sa Pilipinas, ito yung Grab, tsaka yung Foodpanda, ganun. Dito naman ang mga food delivery dito, Skip the Dishes, tsaka DoorDash, tsaka Uber Eats. Kaso yung Uber Eats wala, mahina yung Uber Eats dito. Pinakamalakas yung Skip the Dishes tsaka DoorDash, mga that's good. So yan yung ginagawa ko. Yan, uuwi na tayo dahil delikado na masyado pag gabi na, tapos ganito kalamig. Tapos baka bumuhos bigla yung snow, abutan tayo sa daan, lalong delikado. Good night mga ka-that's good.